Guys, ganito lang yung shoes ko. May bibili siya. Ayan. These past few days, nag-adjust pa ako na wala akong kasama dito sa bahay. I have a lot of responsibilities na. Wala, ang dami. Ano itong mga to? Good morning everyone! Welcome back to another vlog. So this is the official vlog na wala na talaga si Bebe. Wala na akong taga-intro. Hey everyone! I'm glad today. Got the fidget spinner. Guys, ganito lang yung shoes ko. May bibili siya. Ayan. Oh, seriously, wala na siya. Malis na sila. So, ayun, sa mga magtatanong, sa mga comments, ganyan. Kasi alam ko na, magtataka kayo bakit wala na siya. So, sasabihin ko na ngayon na umalis na siya. Wala na siya dito sa Pilipinas, guys. Supposed to be, pupunta ako ng Baguio ngayon. Kaso, napagod talaga ako sa biyahe ko, guys. Kasi parang for the past weeks, kakarating ko lang kagabi from Manila. Parang nasa kalsada na lang ako. Parang biyahe lang ako ng biyahe. So, yun. Kailangan din natin magpahinga. And tomorrow kasi will be a 16 hours na duty ko. So, papahinga talaga ako ng bonggang-bongga. Though, nakapagpahinga naman ako sa aking matinding bakasyon. Pero, yun kasi yung bakasyon ko parang, alam mo yun, kapag nagbabakasyon ako, nakakapagod. Kasi lagi na lang akong nasa may kalsada. Lagi akong nagbibiyahe. Guys, may isi-share ako sa inyo na book. Ito yung book na nandun sa background ko, sa mga sit-down videos ko. Most of the time nandun siya sa background ko. Kasi di ba yung background ko, yung table ko. So, ito yung book na, devotional book siya na Words That Matter. Ito guys, maganda siya kasi for juniors. Actually, meron din silang book na for young adults. Pero ito yung binigay sa akin kasi. So, ito siya. Ay, ang ganda. Guys, alam nyo ba, pag nagbabasa ako ng ganitong libro, kasi may mga date siya. Pag ganito, parang, alam mo yun, parang sumasakto yung mga topics na kailangan ko sa buhay ko. You know what I mean? Ayan. So, the last time, ito yung binasa ko. And the night before was yung friend ko na isa, we're talking about something na may about ego. And then, ngayon, it says commitment. And maganda siya. Kung magiging loyal ka, kung magiging committed ka sa Panginoon, all the promises, all the blessings will just follow. Basta committed ka sa commandments niya pag sumusunod ka lang talaga sa kanya. Napaka, calming in my face right now, to myself right now, kasi kailangan natin yan. Kasi mag-isa na tayo sa buhay, girl. So, yun nga sabi na nila, when you don't understand the plan of God, just read a book. Just read if you don't wanna read the Bible, it's okay. Just read a devotional book. Kasi, doon makikita mo kung ano yung plan. You know, parang may enlighten kay kasi marirelate mo na, siguro God is talking to me with this, through this book. Parang gano'n. So, maganda din guys, kapag konting time lang para din sa Panginoon. 5 minutes. Okay na yan. Mababasa mo na yan. Kakain muna tayo breakfast. Pero anong oras na? I think it's almost 11. Yeah, it's 10:25. Kasi sobrang late ako nagising. So, we're gonna eat right now. May ulam dito na niluto nila Jo na fried chicken and longganisa. And then, yung ulam namin kagabi, buratibud. So, yan na lang muna uulamin ko. Hindi na ako magluluto. Hey guys! So, it's the vlog after 1 week na ata. Hindi ko na alam. Ang date ngayon is 18 or 19? 20 na ngayon. Hindi sana ako mag-vlog guys. Kasi parang this past few days nag-adjust pa ako na wala akong kasama dito sa bahay. I have a lot of responsibilities na. But, yun. Hindi sana ako mag-vlog today kasi nag-edit ako. Pero dumating yung mga packages natin from online shops. Ayan, may mga iniintay pa ako. Pero, ko na to. Titingnan ko na. I-unbox ko lang para makita ko kung ano yung mga susunod na i-review or i-haul natin. Ganun. Eto guys, galing na naman to kay Sis Joyce. Hala, ang dami. Ano tong mga to? Hala. Hindi niya sinabi sa akin guys na ang ina-expect ko lang na ipapadala niya sa akin is lotion and
Basta yung mga pangpaputi lang. Pero ba't ang dami? Ayan, meron pang liquid matte lipstick. Hindi niya sinabi sa akin na, hala! Nako. Madami tayong isa-swatch ngayon, guys. Kasi, we have one. Iba-ibang shade kaya to. Oo. Ay, naku. Oh my gosh! The shades! The shades are so sexy. Oh my gosh. Oh my gulay, ang ganda guys. Ang ganda ng packaging niya, oh. Parang, alam mo to, parang yung mga mamahaling Chanelin. Ano? Na-excite ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lipsticks. Pero sabi ni Sis Joyce, parang pinasabay din to ng ibang mga friends niya na may online shop. So, tatanungin ko kung kanino galing yung mga yan, guys. Ang dami. Kaya pala sobrang bigat. Ano ba itong mga to? Skin Rewind, Be Forever Young. Hala ko. May cream blush. Oh, ang cute. Sana nandito pa si Bebe. Kasi, naku, kung andito lang si Bebe kasi sobrang excited na naman nun. Hala, ang dami. Gusto ko to guys, yung calamansi peel with tawas and milk soap. Ayan siya. Pwede to sa mga leki-leki, sa mga Ang dami oh. Saan galing tong mga... Ay. May seal siya oh, bongga. My gosh, ang banga! Ang banga! Ang banga! Ang banga! Ang banga. Para siyang candy! Whitening Deo Cream. Inulit. Ang bango talaga, para siyang yung chewing gum na... Naalala niyo yung chewing gum dati na kulay pink, yung bazooka? Bazooka ang pangalan, ganun ang amoy niya guys. Ito. Meron pa siyang binigay sa akin na, hala, hindi ko pa nga ubos yung lotion. May lotion na naman ata to eh. Ay, hindi. Sunblock mist. Perfect. Perfection. Kailangan ko na talagang mag-edit at nang ma-upload na ito. Ano naman ito? In fairness naman sa pagpapadala nila. Oh my gosh. In fairness naman sa pagbabalot talaga ng Sis Joyce. Nagme-message na si Mom. Nagtataka siguro siya ba't hindi na ako nag-reply. Sorry, pinagpalit ka na sa akin. Ito yung Queen Bean. Queen Bean, ganun ba yung basa? Facial wash. Ayan. Tapos ito naman toner. Clay mask. Mahilig ako sa mask talaga, guys. Guys, dumating na rin yung padala ko from Shopee. Buti na lang, humabol sila ngayong lahat kasi balak ko, magpo-post na lang ako dyan sa gate namin lahat ng courier. Kasi madami akong mga in-order, tapos may mga, may mga nagsabi na magpapadala and everything. So, yun guys. Magpo-post na sana ako dyan sa gate namin na all courier mailman, ganun. Proceed to my workplace na lang sana kasi malapit lang naman. Na-excite ako. Hindi ko pwedeng ipakita yung iba. Guys, bumili ako ng ganito kasi, lady pad ba tawag dito? Nasaan yung pa-connect niya? Sana kasha yung phone ko. Kasi nga, diba, nanonood ako ng K-drama. Tapos yun, kailangan ko ng ganite. Alam mo kang hindi niya kaya yung phone ko. Ay, kaya. Oh my gosh. Para pag manonood ako ng K-drama, doon na lang siya. Doon na lang siya sa bed ko, diba? Masaya. Gagawa pa rin ako ng haul, guys. Kasi yung iba nga, sabi ko nga madaming may hindi nanonood ng vlog. Pag haul, pinapanood nila. Tapos yung iba naman, hindi sila nanonood ng mga sit-down videos ko. Mas gusto nila yung mga vlog type naman. So, ulit-ulitin natin yan. Bumili ako ng mga seamless na panty kasi pag naka-uniform ako, ganun. Ganyan, Gusto ko yung high-waisted. Parang hindi to high-waisted. Kasi kapag sa duty, guys, maganda yung ganito, yung seamless, tapos high-waisted pa. Ay, nako, walang hassle. Sobrang komportable yung mga ganun. Sabi ko parang may kulang. Yun pala. Nandito pala siya, selfie stick. Sabi ko may kasama pala ito na shades. May binili ako na sunglasses. Lolong. Kasi alam nyo guys, dati, hindi ako lumalabas na wala akong sunglasses noon. At saka, hindi ako lumalabas dati na hindi ako naka-SPF. Kasi yung ex-best friend ko noon, ex-best friend,
Mahilig kasi kami ganun. Kaya, ayun. Kailangan naka-SPF ang mukha. Kailangan may shades. Guys, ito yung shades. Oh, mura lang to eh. Murang-mura lang ito eh. Oh my gosh, ang lakas makayayamanin. Siguro sa amin ng mga kapitbahay ko dito, baliw itong babaeng to, mag-isa sa bahay, nagsasalita. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me? But I'm not here alone, so I put you